Yan. Magandang hapon guys. Ayun, dito tayo ngayon sa Naga City. Pupunta tayo dyan sa City Hall sa event guys ng riding safety ng atid ng motor trade guys. Yan, tara. Sakta tayo doon. Kaya na umaga di tayo nakasama sa parade, sa fun ride. Kaya natanghali tayo ng gising kanina. Okay, pupunta na tayo ngayon. Nauli tayo. Yan, motor trade. Yan, motor trade guys. Yan dito guys, oh. Yan mga tropa nating mga kamoto. Yan, may mga tinda guys, oh. Yan, may mga helmet, ayan. Yan, helmet syempre. Yan dito, oh, dami, oh. Yan, may Zideos, mayroong yan, Motortech. Ayan, ano tayong parking. Yan, Badya, oh. Ayan, tayong parking. Yan, may motor show. May picture tayo mamaya. Dito tayo mag-park. Pagkisuwi tayo dito. Sir, pwede po? Ginagawa eh. Okay po. Thank you. At yun tayo pinapark ni Sir sa kainitan. Sana maganda eh, may Yan tayo sa City Hall guys. Ito yung City Hall dito sa Naga City. Wala tayo doon.
Magandang hapon Bicolandia. At maraming salamat sa Motor Trade. Yan, sa pagdalo natin sa Tambike Night. Yan, maraming salamat sa Motor Trade. Yan, dito tayo sa San Fernando guys. At maraming salamat. Papasalamatan natin yung mga riders sa dumalo sa Ride Safety Festival na ginanap sa Naga City. Yan, thank you so much mga riders sa Bicol. Yan guys, maraming salamat. See you next year guys. Yan, magkita-kita ulit tayo. Yan, maraming salamat sa suporta guys. At dito ko na tatapusin ang aking vlog for the day. Teka, liliko muna tayo. Yan, ride safe, stay safe, and peace out.